Hi guys, welcome back sa Jeannie's channel. So ngayon guys, ang lulutuin natin ay, ang lulutuin ko ay roast adis. Ito po ang mga kailangan ko guys. 2 cups of rice, 1 cup of lentil or adis, onion, garlic, and lagi chicken cubes. So, tara guys, magluto na tayo. Sa mga nagtatanong po pala kung anong gamit kong pang patong ng camera ko, phone lang po ang gamit ko. At nagtatanong sila kung ano ba daw ang gamit kong patungan or may tripod ba daw po ako. Sabi ko wala po akong tripod. At ito lang po yung nakita ko sa display ni Amo. At may basag na po siya guys kasi nalaglag ko siya. Itong lumang, hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Kinuha akong patungan at itong tissue roll dito sa kitchen. Ito lang po ang ginagamit ko guys. So, ganyan lang po siya.